Iba't ibang talento. Kaya ko nga ba? Ako'y talentado nga ba? Mga tanong na paulit-ulit na pumapasok sa aking isipan. Paulit-ulit na hinahanapan ng kasagutan. Talento. Talento kong magmahal ng mga taong hindi ako minahal. Umawit. Umawit ng mga pangako. Pangakong hindi man lang natupad. Naging dahilan ng boses kong basag. Ngunit patuloy. Patuloy na nangangarap na lahat ng ito'y matutupad. Sumayaw, sumayaw sa bawat ritmo ng kanta habang sinasabayan ng takot at kaba. Takot, takot sa sasabihin ng iba. Naalala mo ba, pinaguhit sa isang asignatura. Iniisip mong ito'y katapusan mo na, ngunit sinusubok lamang ang ating kakayahan. Ang ating kakayahan at talentong iba-iba. May magaling sumayaw, kumanta, umawit. Talento kung sumulat ng tula ng iba't ibang fiksyon. Mga kwentong nakaraan na hindi ko na mababalikan. Sumulat sa isang pirasong papel. Mga katatawanan, naalala mo ba? Sabay tayong umahalakak sa daan. Ang ating kwento na mas maikli pa sa maikling kwento. Malungkot na alaala at masasaya, pinagtagpi-tagpi, naging isang kabanata. Talento kung sumulat ng tula. Tula na ikaw ang naging paksa, habang ang tintay na uubos at lumay ng luluma. Malaya dahil malaya na sa isa't isa. Tula na may sukat at tugma, sa bawat pagpigkas ang manunood na tutulala sa galing mong magpaniwala. Tayo'y may iba't ibang talento. Sa una nakakakaba, sa una maraming tanong. Kasabay ng husga ng iba, ang lahat ng ito ay balakid na maihahalin tulad sa isang lubid. Habang tayong nagsisimula ng panibagong kabanatang tatahakin, takot at kabay, iwanan, tiwala at hanap ang kakayahan dahil tayo may iba't ibang kakayahan. Kakayahan na nais tuklasin ni Numan.